Isang magandang araw sa inyong lahat, mga kabisyo. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko pa ng mga luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Kasambahay sa bansang India, merong secret recipe na pampasarap umano sa kanyang niluluto. Splok na yan. Sa kuha ng isang short video, kitang-kita ang kasambahay mula India na si alias Rina habang nagluluto ito ng pagkain. Duda ng kanyang mga amo na sila ay nilalason na ni alias Rina dahil nga lahat sila ay nagkaroon ng problema sa atay. Oh my God. At nabuking ito nang nakunan siya ng video. Sa nasabing video, kitang-kita na sinara ni Rina ang pintuan ng kusina at inangat niya ang kanyang damit at tila pumosisyon. Hindi man ito malinaw, pero kung pagbabasihan ang posisyon niya, ay si Rina ay umihi. Inihiyan yung pagkain? Yun pala ang kanyang secret recipe. UTI Agad pala. naman siyang inaresto ng mga pulis sa India. Bastos! Itinanggi niya ang nasabing paratang pero natameme siya nung nakita na niya ang video. Di makapaniwala ang employer ni Rina dahil 8 years na siyang nagluluto. At tuloy pa rin ang kanilang investigasyon. Ikaw, kabisyo, nakatikim ka na rin ba ng ihi? Yeah! Yan ang ating... Sino? Ako? Kailangan Ew. pa ba yan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Bishik! Ew! Morning call! Morning, Teens! The Bishop! Feel good morning! May buntag kanin yung tanan na imbag na bigat ka na kayo apo marinaga sa inyo ka boss. Madyong buntag kanin yung hurot. It's a Tuesday, October 22, 2024. So oras sa 7:31 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Umiihi sa gulong. Angkol. Ganyan ka. At least hindi sa mugs. Kasi baka makalamang yung mugs natin. Kasama ang pambansang tita ang dahilan kung bakit ka na umihi sa radyo. Nanonood ng radyo. Tita Tanya Chinita. Thank you, Col. Naabangan- Morning, Mang Kanor. Good morning. Mang Kanor, anong masashare mo dyan sa mga ihi-ihi na ganyan? Sigupin ko pa yan eh. Yuck! Uy, Mang Kanor! Idol ko kasi si Mike Divira, Ikiboy Inting. Tsaka, hi kay Derek Phil Cruz. Hello, Derek Phil. Morning, Direct Morning Phil. sa inyo dyan. Nakakaano naman, no? Cringe. Kadiri. Cringe. Oy, para sa mga driver natin na na may anak na Gen Z, yung cringe, Oh. alam po nila yan, kadiri. Parang, ew. Parang, sa Bisaya pa, nang limbaut imong balahibo ba? Yun. Parang, Sino ba di madidiri doon? Pero, nakulong. oo, inaresto siya Dapat ng lang. pulis. Kasi, kung ano man yung mga hinahalo nyo sa pagkain, especially po kung kayo ay nagluluto dyan sa bahay nyo, kayo po ay isang kasambahay, wala namang isang marangal po yan na trabaho. Pero yung ginawa po ni Rina, Ganun na lang galit ni Rina ay sa mga hindi amo po niya. marangal yun. Siguro nga, baka may rason din. Diba? Para magawa mo yung Behind. isang tao, malalim yung galit mo eh. Ano kayang, baka pa, pinagmamalupitan ba siya? Pwede rin. Diba? Baka minaltrato siya. Oo nga, ganun din Kasi eh. kung ako yun, Rina, sige, ihiyan mo ako. Diba? Bad. Bad ba yun? Bad. Sabi ko daw ka, ganon. Totoo, baka naman may pinanggalingan. Kasi nga, Oo. di ba, eto, parang example na lang. May mga
Sabihin na natin may mga customers sa isang restaurant na talagang mataray, matapang. So, 'di ba may mga waiters na siyempre parang pinapahiya sila. Oo. So gumaganti sila yung food preparation. Oo, parang doon mo babawian. Oo, totoo. May mga nagsasabi-sabi, wala naman tayong ebidensya, pero may mga narinig lang ako sabi-sabi ng mga friends natin na pag masyadong maarte yung customer, ay nako, yan talaga masarap bawian ng ganyan. Siguro nga baka may ginawa rin yung amo ni Rina para gawin niya yun. Kasi kung wala namang umabait naman ang amo niya, hindi mo naman gagawa ng ganyan, di ba? Pero kung kasing ugali ni Mang Kanor. Oo. Ay, pag si Mang Kanor, direkta na sa mukha yung ihi. Ayoko na nga ng pagkain. Rich na. Pagmahal mo daw. Pagmahal. Ihian mo ako. No, bad. Ay, bad yan. Kaya nga nagkaroon ng sakit sa atay itong mga amo niya, pati yung pamilya niya. Kasi nga, may nahahalong hindi naman pagkain po yung may mga chemicals na po yan, toxins na yan sa katawan. Kaya nga nilalabas na yan UTI. Urinary tract infection. Track! Pinalit mo na. Track? Paano napasok yung track doon? Laki-laki. Laki-laki na. Hello! No! Urinary tract infection. Uy, sa tapabin nyo pa dumaan yung track. Grabe talaga yan. Kaya sa mga amo natin, di natin alam anong rason ni Rina, pero hindi pa rin maganda yung ginawa niya. Pero para sa mga amo, meron tayong kasambahay, meron tayong helper. Tratuhin din natin sila ng maayos para hindi tayo nila gagawa ng masama. Lalo na sa pagkain. Tapos pati anak mo makakakain nun. Kasi yung pinrepare niya, lahat na yun nahaluan, di ba? Di ba? Kawawa naman. Pagod na siya. Yung kasambahay? Yung amo. Siyempre, dapat ikaw mag-adjust, ikaw na ang Yung amo? Yung kasambahay. Paano na lang yung ihi niya? Paano pag may leptospirosis yan? Ihi ng daga? Ihi ng kasambahay? Sis, wala leptospirosis. Yung daga? Yung kasambahay? Bawal umihi dito. Uy, hala. Pero, baliktad, Tits, sabi niya. Ano yun? Bawal umihi dito. Sabi ng kasambahay? Sabi nung daga. Lumusot sa imbornal. Yung daga! Yung kasambahay. Pwede lang walis. Yung kasambahay! Yung daga! Ang laki, malaki pa sa pusa eh. Yung daga! Yung kasambahay! Pero ang ganda pag naka-uniform sila. No? Yung kasambahay! Yung daga! Yung kalangoy din yan pag may baha eh. Yung daga! Yung kasambahay! Siyempre, isisave niya yung amo niya eh. Yun ang kasambahay? Yung daga! Hoy! Teka lang mga kabisyo. Mag-announce kami ng winner mamayang konti. Standby mga divers natin para sa ating Love Dose! No boundaries! Tumutog lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!